Meanwhile, I suggest, maghanap na kayo ng ibang trabaho ni Angge. Linisin niyo na rin yung desk niyo. You are done here. Salamat, Eli. Okay. Oo naman. Yan. Bali, next week, phase 2 na tayo sa rehab niyo. Ayan, galing mo yan, ha? Eli, maraming salamat, ha? Galing mo talaga mag-alaga. Hindi lang kay Tisay, pati dito sa may labs ko. Kaya naman, paborito ka ng mama mo, eh. Sana nga ho. Oo, eh. Bakit naman hindi? Ay. Ellie, para ka na rin naming anak. Kung meron kang problema, pwedeng-pwede mo sabihin sa amin. Makakarating din naman sa amin yan dahil kay Tisay. Minsan kasi... iniisip ko kung masama ang loob ni Gav tsaka ni Mami sa akin. Kasi nilayo ko sila kay Papa eh. Tsaka minsan, nahuhuli ko pa rin si Mami na nalulungkot. Eh, ikaw Ellie, nalulungkot ka rin ba? Mas nag-aalala ako para kay Papa. Alam mo, Yelly, talagang mag-aalala ka kasi tatay mo pa rin yun eh. Pero mas maganda sana kung magbabago siya. Maganda na siguro ba? Tulungan mo siya. Oh, andito pa si Tisay. Oh, na, ano nangyari? Dapat hindi ka na nakipag-deal kay Ian. You can't trust them. Bakit ba parang nanghihinayang ka pa na nakaligtas tayo? Mom, I'm tired of lying. It was a mistake na dinamay pa kasi lahat ng to. I'm sorry that you feel that way. Baka siguro tama. Hindi na ako bumalik. You know what? I'll leave you alone. For good. You know what, Mom? If you need me, let me know. Malapit lang ako. Nak, ano ba? Tama na yan. Alam niyo yun, Tay. Dapat nakinig ako sa inyo, eh. Dapat mapapakulong na natin siya, eh. Ngayon, pakiramdam ko, talong-talo na ako. Ano anak, lalabas din naman ng totoo eh. Minsan natatagalan lang pero lalabas din yun. Malalaman din lahat yung mga ginawa ni Diana. At ni Ian Veradona. Umaasa ka ba talaga na magbabago sa? Siguro po. Parang iba yung kausap ko eh. Biglang nagkapuso. Siguro gano'n lang talaga siya kagaling magsinungaling. Tama na yan, anak. Halika na. Pasok ka na sa loob. Sayang lang luha mo doon. Halika na. Sayang lang din yung trabaho ko. Kung kailan na kailangan na kailangan po natin, Tay. Bali, anak. Tutulungan natin ang makahanap ko ulit ng trabaho, ha? Buti na rin siguro yung ganito. Malayo tayo sa kanila. Mas matatahimik siguro yung buhay natin. Kapag hindi mo tinigilan ang hospital ko, hindi lang ikaw ang kakantihan ko, kundi buong pamilya mo. Di ba sabi ko sa inyo, hindi ako natatakot. Itong mga aso mo, tatali mo kasi pag nangato, ikaw ang liable. Kung may hayop dito, kayo yun! Ganun ba kasama ang tingin niyo sa amin? Paano hindi sasama ang tingin ko sa inyo? Napatayan ako nakakapagbalang dahil sa inyo. Pinagbantaan mo ako at ang pamilya ko. Tapos ngayon, yung nanay ko, muntik na mawala ng dahil sa inyo! Kayo ang kanan sa buhay namin! Simula nung dumating kayo, puro pa sa akin ang dala niya! Tapos ang kapal na mukha niyo tumunta dito nang walang sorry-sorry! Manunloko, ha? Lagi na lang tayo dihado. Nakakapagod na maging kawawa. Sige. Akin na nga yan. Oh. Huwag mo nga itong pagdiskatan yung chichirya, nananahimik eh. Sorry, ha? Kami pa ni Dodong yung nag-convince sa'yo to trust Tito. I should have known better. Ano mo, Yelly? Wala na atang makakahula kung gano'n ko sumaya ugali ng mga yun. Eh kasi tayo, sanay sa mababait. Hindi. Hindi ako papayag na maging kawawa tayo dito. Tapos nakalaya pa siya. Tapos sinanggalan pa kami ni Angge ng trabaho. Oh. Akala ko sinabihan na kayo ng you're fired. Walang legal grounds para i-fire kami. Walang due process. Tsaka may violate ba kami na policy? Wala naman, Angge, di ba? Wala naman. Pero kakayanin mo bang makita araw-araw yung tao nagpaparil kay nanay? Sandali lang naman eh. Hanggang sa makaharap lang ng bagong trabaho. Hindi pwedeng walang katulong si tatay kumita ngayon. Lalo na, kailangan ni nanay ng pangpagamot. Di bale, pwede naman akong huminto eh. Para makapag full time sa trabaho. Eh kukutusan ka naman ni nanay at tatay. Basta Tisay, hindi kita iiwan doon mag-isa. Kung di ka aalis, di ako aalis. Patigas na kami sikluan ni Ma'am Dayana. Guys, I don't like it. Mahal, masyadong delikado para sa inyo ni Angge. Mahal, hindi naman kami gagalawin ni Ma'am Dayana sa harap ng ibang tao. Tsaka kung gagawin niyo yun, edi isusumbong namin sa Labor Department. Diba? Ang galing talaga ng best friend ko, oh. Aba, siyempre. Ako ata kapatid niyan. Pang nung girlfriend ko. Nakakainis. Anak, pwede mo pa rin ito ibigay sa mga pulis. Hindi na muna siguro, Nay. Baka itago ko na lang muna ito sa safe sa opisina. Hanap na lang siguro muna ako ng parang para makabawi kay Tisay. Napagbibigyan ako nun. She's a good person. Mapapatawad niya ako. Nay, hindi muna nila kailangan malaman ang totoo. Masyado pang magulo. Ayusin ko muna si Kai. Kung yan ang desisyon mo, anak. Nay? Masama daw pakiramdam ninyo? Hindi, anak. Okay lang ako. Huwag mo ko alalahanin. Sige po. Pasok na po kami, ha? Pagaling ka, nanay, ha? Salamat. Salamat. Nay, pagaling kayo, ha? Sige. Sige po, Nanay Monica. Ingat, ha? Yeah. Lahat ng papers na kailangan ko, dalhin mo sa office, ha? Tell those two to come into my office. Yes, po. Tisay, Angge, kausapin daw kayo ni Ma'am sa office niya. Jose! Jose! Labs! Aray ko! Aray ko! Jose! Bakit? Dali mo ako sa ospital. Kanina pa masama yung pakiramdam ko. Ano? Sige na, dali. Last time I checked, I fired you. Ano pang ginagawa niyo dito? May due process po ang termination for employee. Nasa employee handbook po yun ng bagong siglo. Na doon na rin po yung grounds for termination. At niisip po daw na wala po kaming nilabag. Kung itutuloy niyo po yung pagtanggal sa amin, magpa-file kami ng reklamo sa Labor Department. Get out of my office! Alam mo na, bawal magkamali, ha? Employee of the month ata to. Mm. Oh, pati... Wali. Mahal, wala pa si Tita dito sa center. Baka na-late lang, mahal. Sige, hintayin ko na lang sila. Mahal, hindi kita masasabayan mamayang lunch, ha? Natambakan ako ng trabaho, eh. Okay lang, mahal. Basta huwag kang magpapalipas ng gutom. Sir, okay lang po ba na mag-early lunch break ako mamaya? No problem. Basta wala ang client, ha? Magsasagawa po muna tayo ng tests para ma-confirm natin ang kondisyon mo. Pero based sa symptoms at sa record mo, most likely komplikasyon to ng kidney. So I'll order a complete workup ng kidney function tests. Okay? Pa, ano ba? Ayaw ko yung sarili ko. Ano ba? Mama mo. Pa, hindi ka pwedeng makita ni Mama at ni Gav ng ganyan? Hindi pwedeng makita. Ayaw mo naman talaga kaming magkita, di ba? Only because I'm so protective of them. Sa tingin mo ba, gusto ko na hindi tayo kumpleto? Pa, you need to pull yourself together. Please seek professional help for your anger management. Tapos, kapag okay ka na, ako mismo magsusundo sa'yo para makita mo na si Mama at si Gav. Alam mo, mahal, good job ka doon at pinuntahan mo yung papa mo. Hindi naman natin alam kung makikinig talaga siya sa akin. Makinig man siya o hindi, yung naglakas loob ka para puntahan yung papa mo, malaking bagay na yun. Thank you. Hmm. Kamusta na pala si Tita Monica? Bakit? Eh kasi hindi siya pumunta sa therapy namin kanina eh. Wala silang sinabi sa'yo? Wala. Bakit daw? Eh, wala din kasing sinabi sa akin si Tito Jose eh. Text ko nga. Tisay! Sabi ni tatay, kailangan daw natin pumunta ng ospital.